Hello mic test, hello mic test, hello mic test, hello mic test. Hello, kailan ka huli nagpabudol sa online shopping? And ano yung pinakahuling budol na nabili mo sa online shopping? Ako meron last week. Check natin. Turo ko rin sa inyo paano ko ginawa. Tara! Naisip ko, why not? Magdagdag ako ng maliit na furniture lang dito sa kwarto. So check ako, may nakita ako na isang cute na bedside table na puti. I checked all the reviews as usual. Bago ka bumili na item sa online, check may reviews if maganda. If negative man yung review, baka naman dahil lang sa packaging pero maganda naman yung item. So you have to balance lagi kung ano yung magiging deciding factor mo sa pagbili na item. Since maganda naman karamihan ng feedback ng mga buyers, so why not? So ginrab ko. So, ayun, binuksan ko na siya. Then, while checking everything, sa unang pagbukas mo, lagi mo i-check kung meron bang manual, kung meron bang mga special instruction nung item. And then, meron naman. So, I have to review kung ano yung nandun sa manual. And then, secondly, of course, you have to check all the parts. If lahat ba maganda, kompleto ba lahat ng parts, yung mga ikakabit mo, nandun ba lahat. But then somehow I already saw one issue. Number one is yung leg ng table, hindi nakadikit yung mga footings. Although ilalagay mo lang naman siya ng wood glue or glue, then okay na siya. Second problem na nakita ko, may dumi yung isang part ng table. Although cleanable naman siya, walang problem dun. Third issue na nakita ko, yung isa, meron siyang, hindi ko alam kung punit ba to or dumi. Di naman siya magiging malaking problem since nasa ilalim naman. So I reviewed the manual, of course, bago ko buuin. I-check ko kung paano ba o ano ba ang umpisa bago ko ma-set up. Unfortunately, nung sinunod ko si manual, parang mali yung umpisa. So, I decided hindi ko i-follow yung sinasabi nila sa manual. I checked all tornilyo if kompleto ba. Luckily lahat kompleto. So I started working on yung pinaka front nung drawer. So binuo ko muna yung pinaka front panel nung drawer. Then sinunod ko na yung mga sidings hanggang sa mabuo ko yung unang
drawer. So, kakamadali ko or probably medyo excited ako nung ginagawa ko to. Meron ako isang blooper which is this one. No, di ba? Excited lang, di ba? So when I was done with the drawers, sinunod ko na yung pinaka-frame ng side table. And just the same, excited akong gumawa. Meron din akong pangalawang blooper like this one. All those red part nung mga board na yan, nung mga parts na yan, should be the one na hindi visible dun sa cabinet. So happen na kakamadali ko, gusto kong matapos siya agad, yung likod na ilagay ko sa harap.
So nabuo ko na yung paa. And then, naisalpa ko na yung mga drawers. Wala pala siyang panel dun sa likod. Yung dalawang drawer, pwedeng pasukin ng ipis maybe. And the last thing na notice ko dito sa side table na to, guess what? Hindi siya sinlaki na iniisip ng side table. This side table is meant for a dollhouse or probably pambata, and wala naman kasi nakaspecify dun sa details if kung ano yung height niya, kung ano yung size niya. So ano, trip nyo rin ba? Gusto nyo rin ba ng budol ko? Meron pa ako isa. Next time. See you. Be kind. Always.